Sa lahat ng riders sila dito ngayon. Okay, it's your time. Beginner local Enduro. Beginner open production. Proceed to the starting gate. Wala ka lang starting gate. Alright, it's your time. Tingnan natin ang magaling na riders sa beginner local Enduro. Beginner open production. Punta na kayo sa starting gate. Beginner open production. Beginner open production. Proceed to the starting gate. At yung ating junior 50, mag-prepare na kayo. Okay, rider for beginner open production. Punta na kayo sa starting gate. Ito na, nangungunang rider. Hoy, magaling. I think di magipo ang ipilido nito. Ivan Clarito and Nigel Fritz Cavite. And rider number 26, Chris Albero. Number 08, John Vivino. Rider for beginner open production. Punta na kayo sa starting gate. Dire-diretso na. Hello ma'am. Registration start. Makikisuyo daw po yung ating listahan ng mga entry riders. Pakibigay daw po dito kay Sir Julie. Okay, nasa second lap na tayo. Ito ay 5 laps. Sino ang nangungunang rider? Ayan, ang magandang bakbakan ng ating beginner local Enduro. Ayan, nangunguna pa rin ang ating rider, si Carlos Kim and si Ivan Clarito, followed by Nigel Fritz Cavite and Chris Albero. Riders, beginner production. Punta na kayo sa starting gate. Ayan, napakagandang bakbakan ni Carlos King and Ivan Clarito. Ayan na, lagwabulan.